Kapag walang kuryente maghapon, saan ang tambayan ng karamihan ng mga taga Pusurugyo? Saan pa? Dito lang naman yan sa Bangkag Mini Resort sa Manaol, Pusurugyo, Pangasinan. Ang pangmasang resort na affordable ang entrance fee at cottage. Kaya ano pang hinihintay nyo mga katoto? Let's go! Okay, on the way na tayo sa resort mga katoto. A day before, magpa-reserve na kayo dyan kay kuya. Para nang sa ganon, hindi kayo maubusan ng cottage. 500 pesos ang reservation fee. 50 pesos ang entrance fee. O diba, sprinkle all the way? At kainan na nang dumating kami dyan. Patlak siya. Ang dala namin, inihaw na manok. Tapos yung iba, pritong talong at bangus. Sama mo pa ng masabaw na munggo. Tapos may nagbi-video okay pa. Kaya Papakwag, kapag papalitan. magkano ba isa? Para 150. Okay. Sige. Tama. Yo, kita mo naman yan, mamula-mula yung pakwan. Nakaamoy ng pakwan yung bibo kong pamangkin. Papotski in the house! Diyo nga, naka-vlog na naman tayo mamaya katoto. Kamo na lamot Grabe man ayaw ni... Sure down. Sure down. Hello, Yumi. Saan si Javon? Ginagawa mo. Kilala niyo ba siya, ang dating crush ng bayan? Nag-outing din pala itong sa side ng pinsan kong si Auntie Sabaw. Qualitax awa, sabay sabaw. Sige, singangga po'y diabetes tulasi. Oh. Sako ini. Tanang nagbigay ng pa. Kita mo yan, sobrang linis. O diba? Pangmasang resort. Box office talaga punong-puno. Siyempre, hindi pwedeng wala kaming moment ng baby koy ko.